Mars at Pars, buongiorno! This is Chef Morris and welcome to Sciacca, Sicily. Here, all the people gathers to, have a walk with their loved ones or their friends. And they even grab some food from here. And you can see the beautiful panoramic view from the Mediterranean Sea, from the harbor. Later, we're gonna go there to check out some fishes. Yan mga Mars at Pars, sa likod po natin makikita natin ang Chiesa ni Maria del Soccorso. Ayan po ay isa sa pinakamatatandang church dito sa Sciacca. Mamimili tayo ngayon ng ating ingredients para sa ating lulutuin mamaya. Yan mga Mars, nandito tayo ngayon sa local market. At try natin mamili ng mga maganda ingredients. Tayari na tayo mamalengke. Ngayon punta naman tayo sa bilihan ng mga isda. Ang kanilang yaman dagat ay nanggagaling sa Mediterranean Sea. So dito yan sa Isola Fish. So, teka, samahan niyo ako. FYI, ang Sciacca ay isa sa mga pinaka-famous pagdating sa yamang dagat. Saludare. Ang ating lulutuin for today ay a very special dish galing sa aming restaurant dito sa Sciacca, Sicily. Ang dish na ito ay tinatawag na Pistachio Crusted Monkfish, Potato Puree, Filipino Salad. Ngayon, let's fillet our monkfish. Now we have to take out the membrane dahil ito po ay matigas. Ang monkfish po ay matatagpuan sa Mediterranean Sea. Po ay tinatawag na poor man's lobster because ang lasa po niya ay parang lobster. Now let's prepare our salad. Slice lang po natin ang ating cherry tomatoes into halves. Okay, now let's mix our ingredients. Honey, olive oil, pinch of salt, pepper. Buonissimo! Kulang lang po natin ang ating half liter of milk. Let's put our potatoes. Pinch of salt, pepper, lime zest to give freshness to our puree. Yan, i-blend na po natin siya. Dash of olive oil. And voila! Yan po ang hinahanap nating texture ng ating puree. Very creamy. Look. Now, let's season our monkfish. Drizzle of olive oil, pepper, pinch of salt. Drizzle of olive oil. Ayan, distribute pa natin yung oil. Our monkfish in. So, ito po hinahanap natin kulay, golden brown siya. So, our fish is ready. Lagay lang natin siya sa isang container. Cover lang natin siya ganyan for 3 to 4 minutes. Nakapag-rest na po ang ating fish. Ilalagyan po natin siya ng mayonnaise. Cover lang natin siya with pistachios. Ngayon, i-oven natin ang ating monkfish with pistachio para ma-toast natin siya inside the oven. 3 to 4 minutes, 180 degrees. Mars, ready na ang ating monkfish. Andito ngayon si Marco at Matthew para tikman ang ating niluto for today. Tara, tingnan natin kung magustuhan nila. Yan mga Mars and Pars, thank you very much for having me today. Buongiorno! Yan ba yun? Ganun ba yun? Tama ba? Buongiorno! Yes, Buongiorno! Grabe siya! Congratulations for winning the grand prize in the Gino Circus Chef Cooking Competition. Grabe! We are so proud of you! Thank you very much. Parang ito yung European version ng Master Chef, no? Yes. Totoo, tama yan. Host si Chef Gino da Campo. Kwento mo naman sa amin, how was the whole experience? How did you prepare for it? Hanggang sa dulo na ng kompetisyon? Hindi yan ang po yung nag-encourage sa akin na sumali sa show. Parang wala lang kasi alam ko naman na napakadaming chef na magaling. So ako lang yung Filipino na sumali. Nung dinala ko na yung aking dish,
Siyempre, medyo kabado, but sinabi ko sa sarili ko, kailangan ko manalo para sa aking mga kids, para sa aking family, at siyempre para sa Pilipinas. At first, si Gino sabi niya, I was expecting na ikaw yung magiging list. But sa nakita ko, ikaw yung para sa amin the best sa lahat ng mga chefs. Napakasarap sa feeling, na marinig yung from Chef Gino Lacampo. Ang sarap naman pakinggan yan. Chef, what was your winning dish? My winning dish was monkfish with cauliflower puree and fresh pomegranate. Teka lang, Chef, kamusta naman dyan sa Sicily? Maraming tourists ngayon ang nagpunta sa Sicily after the lockdown. Alam niyo naman sa Italy, nung nag-lockdown, talagang napakahirap na situation. Oh, that's good. And thank you for taking us around your area, your city, your beautiful city. Thank you, Chef. What a treat talaga. Thank you. Sana nagustuhan niyo yung aking mini tour. Chef, question yung mga anak mo ba? Does it look like they're interested in cooking also? Yeah, actually Marco, gustong-gusto niya magluto kasama ko. Actually, meron kaming videos together on YouTube. Si Matthew, he's more on eating right now. Yeah. Cute! Well, ayan, Chef, sakto. Minention mo na rin yung YouTube mo, kaya i-plug mo na. Baka gusto kong panoorin ng mga kababayan mo. Yes, kung gusto niyo makita yung aming show ni Marco, it's called 1.5 Chefs on YouTube. So, yan. Ngayon, medyo naglaylo lang kami sa pag-video kasi busy sa restaurant. Or maybe, is there a venue where they can reach you if they need some cooking help? I have a page on Facebook. It's called Chef Morris Danzen, and also on Instagram, Morris Danzen Katanghal. Yeah. Thank you so much, Chef! Yeah, thank you. Congratulations once again, at Mars kami. ingat dyan sa Italy. Yeah, thank you. Kayo din dyan. Stay safe, mga Mars. Meron ka bang gustong batiin dito sa Pilipinas? Mga pamilya mo dito? Yes, binabati ko lang ang aking mother, Zinaida Katanghal, and my friends, chick boys all around the world. And syempre, WAMC family in the Philippines. Yan. So aking mga friends. Hello sa inyo lahat. Ayan, thank you, Chef! Yes, thank you. Thank you, Mama Mars.